naka-vlog. Video. Video. What's up? What's up? Ulam namin, sap-sap. So, dito po tayo ngayon sa EVO Yun! So, titingin tayo ng guys, yung helmet EVO.
may Pasig guys. So, unboxing na po natin. Titignan po natin ang ating helmet na nabili. Hindi natin kung gaano kalupit at gaano kastig. So, samahan nyo ko guys. Yan, buksan na po natin guys. So, ayan siya guys. So, ayan guys, may ano pa siya. May previous na damit. So, medium. Sukat natin siya mamaya. Saka, may kasama din pong sticker. So, dalawa, ayan. Kasama po siyang sticker. So, ayan. So, bubuksan na po natin. Yan na. Ayan, guys. So, ito po natin ang ating nabiling helmet. Yan guys, ito na siya. So ito na yung nabili kong helmet guys. Napakaangas, napakaganda. EVO helmet. So nabili ko siya ng nasa nagkakalagang 3,800. So you guys, napakaangas tingnan. So ayan. May kasama na rin po siya guys. So, sulit. Stick talaga. So kung gusto nyo bumili guys, punta lang po kayo sa Team Graffiti. Ayan. Pakastig guys. Ayan o. So isusukat natin ngayon. Sukat natin. Ayun. Sting. Saktong-sakto lang guys. Ayan. Ayan. Siyempre, susukat din natin yung damit. Ayan. Ito pa yung ano. Ayan. Ganda. Ayan. So, napakaganda guys. So, tatanggalin po natin yung ganda. Angas. Pangarap ko din itong guys na magkaroon ng EVO helmet. So, ayan. Suot natin ulit. Walang sticker, yung wala na ano. Sagapal. Ayan. Diba, ang ganda oh. Angas guys. Anep. Bagay na bagay. Sus. Ulit. Diba natin? Anep. Diba? Ang baliw. Siyempre, sukat din natin yung damit. Medium kasi ito guys, yung previous niya, may previous siya. Pag bibili kayo dun guys, may mga previous din po siya. So ito po yung damit natin, susuot po natin. Yes, punas. Oh, diba? Bagay. Ganda guys, oh. Diba? Saktong-sakto. Guys, suot natin ulit yung helmet. Siyempre, para bagay. Oh, diba? Team Graffiti. Pastig guys, napakaangas na helmet.
Quality. Sulit. Hindi kayo magsisisi guys. Napakatibay at napakaangas. So yun lang guys. So shinare ko lang. Maganda. Bagay. So lang guys. Huwag niyong kakalimutan na mag-share and mag-subscribe sa aking YouTube channel. At pakipindot na rin ang notification bell para updated pa kayo sa susunod na video. So thank you!